Vlog tayo ngayon ha. Babaliin yung katawan ni Guru ngayon. Upper or lower? Oh, di gym din si Paka? Una yun. Extension sinudo siya. Yung clinic naman. Kulang na ito para kumakata ng nila. Ayun na. Umaba, lumanjang. Nakanda ko? Sige sana ko, space na yan, bodega. Ang problema, relax. Ayun sa pagpapunaw sa mga buwan. On pay na sa phone natin. Kuwan sa kuryente. Saka ito patas dulu ka ito. Ano yung injury basketball na? Uy. Nagtingog. Balikin pa na yung Guru. Basta mga tayo na yun. Patiog na. Biyaw na yun. Alawa. May na. May na. Biyahe tilik. No. Ito na. Lang. Problema ko din, di ba? Pagisan mo. Masakit pa yun eh. Kaya naman ko sa gym ang gams eh. May na. May na doon. Lock na. Kung biyak kain ng tukas-tukas. Bukas na. So, tuod na kita. Okay na kayo mabali yung tayo tuod. Aruy! Kaway po ba pagkatiyan? Drive ba tamang ko bro? On the bus. Ano ba? Bakas ko nag-jogging diyon? Basketball. Ganda to yun mga bukas. Hipuin kuhan. Sarangin eh magpanitan magkaya. Pamin address kita. Kulang indakan sinduko ka ta. Naisip siya. Kaya na pa ko mga 5:30 na ubus. Ayan, bugat ka na baba. Oh, ini ang pinin. But get dito, ya to kaya. Sa inyo, first ito. I don't. Ere? Ang yan yung telescopic. Biasa biar. Change oil. Aruy! Timingog. Biyaw. Gimana? Pili mo? Sipak. Aruy! Release na siya. Laku to way. Horse? 100 kilos. Dahil parang naka-gym ako. Bukod di sini maga. Di marah. Kahit panis yung tula ko yung horse. Kita ko ay video ko sa dito pa tuwan antipak. Relax ka. Full kasi siya biya ko. Galing ko dito. Relax.
yan lang kasi ako eh. Mostly, basta bukod no full stomach. May isa lang yan, kaya wala. Manginig ko ya, inda morsid da kaya. Mabis kayo hilaon. So, mas magayon. Liaw. Liaw yun. Listing yun, squat ko. Mga ma-feel mo. Matungod. Diyan da. Ako pa. Why na? Kasi paano sa inyo nakauna ba? Kalibay na ko masjid yun, Friday. Magpalod. Diyan. Why na lawan na? Squat ko, try yun. Kasi magpitik sa ano ito mag-squat. Diyan. Okay na. Nakalang ka siya magbiyahan na kung kaya. Kaya tumingin. Kaya na sa. Na. Squat ah. Okay na. Okay na, kaya na diretso. Di kita. Gula sana. Challenge. Challenge sa'yo. Ang pagkikuan mo nga, aring pa yung injury ang book. Elbow ang. Okay, piti na. Balik. Ang pagkita pa ba? Pumunta na yung mga lima-lima yung sige. Ini. Sakit. Ano, okay. Tennis elbow injury. Malawang injury ni. Utong nga ako. Puso ka na to. Les, puso. Bukon na itong palaw. Aming galing din. Yan ha. Singo. Sige. Puso ka na to. Sakit. Puso ka lang. Mag-pitch yun sa masakit. Okay. Sa lesing puso mo ka diba? Les. Les. Dapat din yung makusog ko. Kita yan. Puso ka. Nakakusog yung left mo ha. Marakaw. Anyway, kusog. Okay. Magic kong ta. Majigon. Ito na. Muntol na to. Pagkinan mo ka ito, Morse. Hindi na. Bili. Nawang kau so ay 2 tao. Tulong ko na hindi niya para malaking din. Kasi kung anong tanasa yung connection na ito, prepare tanasa. Basic na sa yan. Tulo kaya ako na klong. Kaya nakikita ko yung my boomers. Okay. Uli ni kako niya, Morse. At pangyat dyan. Yan. Yan. Pangan, tuwan ko. Pang. Relax. May na ako. Okay. Relax. Relax. Ay mo. Nagtingog. Okay. Nabi ako, magkanang wrestling kita balik. Papuso ka. Na! Yes, sandra ka. Kaya ito? Na. Kaya ko nang buwan ni first. Oy! Wala akong container. Container? Ako na. Ayun, Bing, container? Ito, box. Ay, ito, box ito. Ini. Aming paglunan sa'yo. Ini. Bukod, ito. Ito, box na. Tupperware dyan, Tupperware pag yanon niya. Ay, Max, pag yanon mo ini. Ay, naman, Oy, ay, naman. Guro, kaya mo pa? Amay ng vlogger natin yan, oh. Kaya niya na yan. Kaya siya. Kaya. Pwede naman yung kumali. Ano mga nakapaglalala rin? Ang papasyente ng bukod siya. Oo, nakuha. Karay dad. Tennis elbow injury. Actually, tennis elbow injury, di marasin lang kayo ng massage or kuha, Oo. stretching. Mikit, inbukog mo kasi, inyo. Si mas siya mari. Kaya di ako, masakit pa yun eh. Masakit. Ang pa? Mag-pitch yun lang. Ini. So, white pa siya na. Kuha. Balikan pa. Ang pa siya. Ang pati ka diyo. Saan nga naman? Sa'yo malawa. Mamuhay na pagkita mundo. Aduy. Vlog yan, vlog. Myself. Yeah. Na. Normal na siya.
Press on lang po. Sige. Press on. Pero di na ako magsilaw. Yeah. Normal na. Trauma na lang. Siguro tapos siya adjust balik na normalize. Di masakit eh. Kung kaya kaya. Okay, tindog ko. Wasak kasi yung finger threshold. Relax. Relax lang, relax. Relax lang. Na ma. Nahila. Imaway ang sipak. Nakiwi. Nakulit yung po. Okay? Nakiwi. Ayan eh. Raw. Kaya na tutup lang kana naman. Nakatistingan tayo. Tistingan. Na. Hila. Na. Kaya na. Yan ang tadjag ko. Ano na? Kung nato kasi nakauna mo. Tistingin yung push up. Push up. Tistingan magtuloy bang di. Tistingan balikan ta. Pusok na. Oo, kaya na. Kaya na. Okay. Dayo na. At tanda hindi ko kaya, pero May hindi kasi ako. dua pa lang mamigpit na. Buhat na to. Ulo kayo na ako pa ako nagkaspush. First time na naka-push up balik. Kasi magsakit hindi ko. Yan, ngayon nasakit. Kung kaya. Okay. Nagkakat na ko yung Cairo Bunal. Ako nung kayo ako naglalag kayo dito sa Manila kasi mo yung na time ko. Oh. Expensive to sila magtuan. Ulo kayo ko na ito na. Sulaya. Kasi nung ko ba, pilot-pilot, malukad mang hilot nung ko mag... Pukaw na ito sa Banghilo. Pisil-pisil lang ko. Ano ko kabisa? Simbihan magminsan. Sa pa yung baran mo, maglawak-lawak. Gago, tayo. Bibentay ko. Hoy pa, tayo doon pati tayo. Ito, injury mo kayo. Oo, kaya. Nakaupat na ako naligat. Yung always motor. Left. So, hindi mo kaya sabi. Ito. Wala. Okay. Okay. Pasado. Pag paminsan magsakit din sa... Mas Dili. masakit yung... Ano ah. Ganito ba kaya na ito? Dito. Ngayon, medyo masakit ko. Duali ko nung nasan ako. Basta ligad ko, nakakaya ko ba sa immune na ito? Kung saan limpak, scar. Mayroon. Square ini. Okay. Yung kaya. So, dito kaya na. Masakit sa konti. Kung lang biya, alawin niyo yung masakit. Di ba? Daktar kasi pumasang pain pressure kaya pagsandal. Hindi na makabisa. Siguro kaya bisahan na siya. Pasandal na sana. Na-overwhelm yung pain pressure ko biya. Okay na. Hinit na ko man. Okay na masakit. Ayun na, siya tinulungan, coach lang yan. Oo. Okay. Zero na siya. Okay. Ayan. Fix na siya na. Nakar na rin. Okay. Approve na. Hit na kita rin. Patay. 5.5 na lang. Hangin na ko lang hangin. Relax. Kira ko. Dito ako.
Tama, relax. Yan, relax lang. Bang. Baka. Ayaw, relax lang. Hindi matumpol yung mga. Relax lang. Condition din. Testingin ko ng shoulder mo. Yan. I-round ng likod. Makan na. Hindi yan sipak. Ang pa. Yari. Paru-paro niya. Yari. Okay. Amin yari ah. Relax lang ka. Relax. Na, dimingog tod marayaw. Kira. Di masarap yung feeling pag usap. Sarap. Na. Ang pamagsang ka. Real. Pwede na tiraan 3 point mga ampu yaon. Ready na yun eh. Balik naman yung shooting. Finals. Mount shooting na onda. Hindi kita. Ready na yung kwan. Nauno na yan. Delikado na. Ako lang una. Oo, dapa. Ako nakataykod mo, hari nga nataykod. Hindi na ba, dito kasi yung club dito, naman yung post mag-graduate siya na. Ini kawon ka na. Busi ako bos ko. Kawon ka na, report na sa pakulangan na di. Di lingkod na, harap ko mat. Harap ko mat. Up chair lang yan. Relax. Insiki mo ground lang ha. Pagpakat ko kako. Yan. Relax. Bali, di mo baling bago yan? Okay na ito. Di isa ko mo. Bro, yan yung kalipak ko sa bro. Delikado yung bangko yan ha. Kapang na ko mat. Ano naman ko ng bangko? Magtingog. Kung sa ito, katingog. Kaya lang ko manglagi bangko ko delikado mabali. Magtingog. Direct. Gapong mo dyan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Okay. Clear na? I-cross mo yun. Putangin mo. Relax. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ito nga padagal mo yun. Sa kabuka din ang 2 kilo. Iulasan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ito. Nga, yari ni Sakit mabisa. ini. Yari ni mabisa. Ini. Sakit. Ini. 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 So clear na yung taikot mo. Ini. Sakit. Ha? Ini. Ang pagkita niya yung buhok. Okay. Relax. Relax. Yan. Di marah. Buka to. Kaya ra. Kaya naman ko chiropractor, saan ko mag-gym? Unexpected patient. Relax. Okay lang. Yan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, Tingog. exhale. Inhale, exhale. Ini, taas ako na ini. Buhatin. No, angarin. Taas. Ang masakit tayo ko. Why? Okay. Ang sipak. Ang masakit di. Why? Kondisyon hindi mo beto ay magsakit di ha. Oh, kondisyon day sa kata. Mura mga joint ha. Ini.
Pati yun. Pati yung ini. Ayan, oo. Sakit. L2. Okay, side ko marika ko. Yeah. Chest out. Yeah. Okay. Inhale. Exhale. Nah. Gerak ko. Ini masakit pa. Okay na. Ang sipakit na. Ulasan na siya nagtukan. Tari nga, pagpon si clinic kay Bonda. Hindi na kita magulas kay. Okay na, daya to. Harap ko pa sige. Finishing. Ini masakit. Ako. Sakit. Ini. Mas masakit din natin. Okay. Kaya nga tanim pain, no? Kuha na yung... Yung mga masok. Yan. Ambok lang, amin. Asong buli. Asong pa. Itong to. Di. Doon. Relax ko. Inhale. Exhale. Relax. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax ko. Bro, ano nga sabi mo? Wala ako nasusuktan bro. Why natin? I-open, dapat luming katindakan mo mag-basketball. Para na ka dyan. Relax. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax lang. Mau boleh nih kalau dia yang nanti kita jadi. Diam. Betul. Oh, press mo lang. Karena naman luasan mag-release diam. Teknik. Oh, relax. Oke. Apa? Enak? Enak. Hah? Tolera po, no? Nalawa. Ini 2 minutes na sa ini, ha? Ini. Apa? Ini akan ngalit atau? Aku tangan dulu dulu. Sipak-sipak na yan. Relax. Ini. Exhale. Ini. Exhale. Ini. Exhale. Relax. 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 Inhale. Exhale. Relax. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax. Oke. Paano mo start dia? Dia na. Mikit. Oke. Apa? Ayan. Ayan. Inhale, exhale. I-close mo pa kusuka. 1, 2, 3, close. Isa pa, 1, 2, 3, close. Okay. Nagkuhan hindi. Okay. Buhat ako na yung bulik mo yun. Ang masakit na tayo ko. Okay na. Zero pain. Na, okay. Ura kuman kita. Tutong natin. Wala, wala liog mo, guro. Pagbalik ng liog mo. Sasabay mo. Yan. Okay na. Last kill. Ay, mukot ko rin nila.
na masakit? Ay. Amin sirupin dapat. Ang sakit ka na, ano? Ay. Okay, inhale. Exhale. Oh, no, ra. Let go yan. Let go ka tanin mo, Kwan. Okay, lingkod ko riya. Bawa. Pamilang ko balik. Last adjustment. Hindi, suko. Mabis kayo na mahirap. Mabis kayo. Wala mag-alakal eh. Relax. Yan. Ay, ikaw magpatukas. Uli ni Gato more sin pa. Relax lang. Paka. Relax. Inhale. Exhale. Yan. Relax, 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 relax. Relax lang. Relax, relax, relax. Relax. Palo na kayo. Closer, closer. Inhale. Exhale. Sinangga. Amin siya to. Ida. Ari kasi na amin siya to. Takad ko. Yatin ko. Balik, close. Uli ni Gato. Ini. Asra. Inhale. Exhale. Okay. Inhale. Exhale. Okay na. Oh, no, Nora. Kita yung pain mo pa. Yeah, narinis yun. Gimaan. Yan. Bro, ano sabi mo bro sa kanya ngayon, bro? Wala bro, wala akong masabi. Ako napagod sa pagtingin sa kanya. Yung nasa natin. Anong masasabi mo, boss? Kaya ko lumiyo. Push, kaya ko lumiyo. Kaya ko lumiyo, mayroon sakit. Oh, push ko. Nakuha kung daily ko ulit ako kasi mag-plan pa kayo. Left lang yun. Sibu kasi yung rotation niya, sibu. Ibu na kata. Stock na balik. Sampai sibu. Ay, may kapaniko na eh. Oo. Hindi siya na. Magkapusap pa. Next time, ini 10 na. Kaya na dua pa. Apa kaya balikan? First time nag-pusap balik. Doon ang ibigtig. Ikaw ko na magagalos kilo, ikaw mamigtig. Tarang dyan, hindi siya mag-diet. Sabi ko, okay mong nakakabot ko mo. Hindi ako nakadyakin na ako. Sumakit. So, gym-gyman mo na, guro. Ako mag-activity, heavy activity for 3 days. I-rest mo lang siya. Kasi bagura imuli. Pali yung tudo. Aliya, para Netflix na lang. magdang na ko pag-ubus. Netflix na lang. Chill. Chill. Ay, nasaan sa PMND eh? Dito man yung malukay kayo kung tukas hindi. Bisa tumidog lang ako. Dari. Kaya nakaw na. Ngunit magbangon. Mas. Tumaas. Nangutod dyan, tumaas. Patayin natin yung vlog natin. Patayin natin. Okay na? Okay na. Pero gusto, Magsalamat ka kay ko, ano? Guru. yung coach.